keeper ka ba? Legal ba ang pag-aalaga mo ng ibon mo? Tara, pag-usapan natin ang legalities, permits para maging maganda at legal ang pag-aalaga natin ng ating mga mahal na ibon. Kayo ba ay may mga alagang ibon? Legal ba ang pag-aalaga natin ng ating mga ibon? Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa mga importanteng bagay sa pag-aalaga natin ng ating mga ibon kailangan ng permit sa pag-aalaga ng ibon. May batas dyan. Yan ay ang Republic Act Number no. 9147. Basahin nyo na lang ha. Ay na bahala. Naiisip natin, bakit pa kailangan ng permit? Ay e, iisa naman o kaya isang pares lang naman ng alaga kong ibon or IRN. Bakit yung iba hindi naman nahuhuli? Ang dami-dami nga nilang mga alaga. Pero papano kung may mga kapitbahay tayong maingit? maingayan, magsumbong, tapos i-report tayo sa DENR at wala tayong permit. Tulad ng mga napapanood natin sa TV, nababasa natin sa Facebook or sa mga social medias, kukunin ng DENR ang mga alaga natin. Worst, pwede tayong makulong. Gusto nyo bang mangyari yun? Eh, napakadali naman at napakamura din ang pagkuha ng permit sa DNR. Sa katunayan nga, natutuwa pa sila kapag may mga nagpupunta at kumukuha ng permit para sa mga alaga nilang ibon o mga alaga nilang hayop. Kaya kung ikaw ay baguhan at nag-iisip pa lamang mag-alaga ng ibon, let's start it right! How? Una, pag-usapan muna natin kung ano ba ang CWR or Certificate of Wildlife Permit. Ang CWR permit ay permit para tayo ay legal na makapag-alaga ng ibon o anumang hayop. Ito ay kinakailang nakapangalan sa atin, naka-address sa atin, may right stamp at dry seal. Bago natin pag-usapan paano tayo makakakuha ng CWR permit, eh pag-usapan muna natin ang tamang pagkuha o pagbili ng ibon. Saan ba o kanino ba tayo dapat kumuha o bumili ng ibon para tayo ay makapag-apply ng permit or CWR permit? Bumili lamang tayo ng ibon or Indian ringneck sa may mga permit na. Pwedeng WFP o Wildlife Farm Permit o CWR Permit Holders. Sila ang mga legal na tao na pwede mag-issue sa atin ng resibo, deed of donation at deed of sale kapag tayo ay bibili o kukuha ng ibon. Siguraduhin din nating updated ang kanilang QBR or Quarterly Breeding Report para maging valid ang resibo, deed of donation at deed of sale na i-issue nila sa atin. Humingi din tayo ng kopya ng updated QBR nila at kopya din ng kanilang CWR. Ang resibo, deed of sale at deed of donation ay isa sa mga requirements para makapag-apply tayo ng CWR permit. Ngayon, pwede na nating pag-usapan pa paano tayo makakapag-apply ng CWR permit. Una, pumunta sa DNR permitting section sa inyong region. Dapat, same region kayo ng pinagbila nyo ng ibon. Kung hindi, kailangan nyo din na humingi ng LTP o local transport permit sa kanila. Pag-usapan natin yan later. Ano-ano nga ba ang DNR CWR permit requirements? 1, duly accomplished application form. Number 2, proof of acquisition tulad ng resibo, deed of donation at deed of sale. Ang deed of donation at deed of sale ay kinakailangang notarize. Number 3, updated QBR at copy ng CWR permit ng seller. Number four, dalhin natin ang ating mga ibon for inspection at pictures. Pwede din namang hindi nadalhin. Magpa-schedule lang ng home visit para sa inspection at pictures. Pero mas patagal ang proseso nito kaya kung ako sa inyo, dalhin nyo na lang yung mga ibon nyo sa office nila. Number 5. Magbayad ng fees. Napakamura lamang nito. For 1 to 50 heads ay 50 pesos lamang habang 51 and up ay 500 pesos only. Magantay ng 2 to 3 weeks para sa approved CWR natin. Ang dali lang, di ba? Bakit hindi mo paggawing legal ang pag-iibon mo? Bago tayo magtapos, pag-usapan na rin natin ang LTP o Local Transport Permit. Ang LTP ay kailangan kung ibang region ang pinaggalingan ng ibon mo. Halimbawa, kung ikaw ay taga-Kabite at sa Manila galing ang ibon mo, kinakailangan mong humingi ng LTP sa pinagkuhanan mo ng ibon para maibiyahe mo at maiuwi mo sa kabite ang iyong ibon. Paano mag-apply ng LTP o Local Transport Permit? Una, mag-fill up ng application form. Pangalawa, i-attach ang supporting documents tulad ng resibo, deed of donation, at deed of sales. Number three, Dalhin ang ibon na ina-apply ng LTP for inspection and pictures. Number 4, magbayad ng 100 pesos per transaction. Number 5, balikan ng LTP o local transport permit after 1 week. So, kung ikaw ay mag-ibon o may planong mag-ibon, do it right. Kumuha tayo ng tamang permit. Thank you!